Hindi, alamin ka muna. Mamaya na yun. Kasi ang difference sa ano eh. Hindi ka pa tapos, ate. Ito nga po pala si ate ay biglaan na lang sumulpot dito sa altar ng Alipin Ama Jesus Nazareno. Alang nararamdaman Dahil niya sa kanyang karamdamang sakit. Ano po yung sakit nyo kasi? Dislocation? Hips. Hirap na hirap ka? Lumakad. yan, tingnan natin. Nanginginig ang mga Ngayon ate, nai-adjust na po yan. Hindi na kita na video dahil may kausap akong tao sa labas na pasyente. Ngayon, sa madaling sabi, tumayo muna po kayo ate. Huwag ka muna nga hakbang. Umupo ulit kayo. Yan. Ipagpag niyo yung paa. Tapos pagpag mo po yung paa mo ate. Hindi natin, pagpag mo pa bumabay mo. Ate, ganyan. Yan. Tapos, Yung puwet, yung paa. yan te. Tapos, Tayo. tayo ate. Huwag ka muna nga hakbang. Yan. Lakad. Adjustment na, alignment. bawal serious. Anong pinagkaiba? Ano pinagkaiba? Ang kailangan mo, bigla. Tsaka pag di mo ginawa lang. O kaya, palakpakan mo asawa mo. Ano pinag-iba? O ano, may nasabi si ate. Anong sinasabi mo te? Hindi ko narinig. Anong sinasabi mo? Ay ngayon. Ano ba nararamdaman niya? Ganito na lahat po sa akin. Ang sakit niya, hips dislocate. Yan ay nakuha niya sa biglang tayo, pag-upo sa CR, kung mag-iihi siya, biglang naglalaba, biglang tumatayo. Kaya yung buto niya, pag sinabing hips dislocate, yung isa may place sa mahaba, alam ng asawa niyan, tinik niyan. Tapos yung ugat na ipit. Kaya siya naglalakad, minsan, ano sabi mo tayo, parang namamanhid na, o parang may humahata. Ngayon, talon-talon. Ano pinag-iba? Tubig ko. Okay, salamat sa Diyos. Thank you. Saka sa akin din. Mega shoutout sa Korak. Bye-bye. First alignment lang yan. Salamat. Like and share. Huwag niyo kalimutan. Like and share. Bye-bye, te. Tay, nay, salamat po sa inyong pagtitiwala. Tay, bye-bye. Bye-bye. Ate, bye-bye po. Ingat po kayo pag-uwi. Kurak lang naman pala kayo. Bye-bye, Para ka lang kuya. namasyal ah. Kuya, ate, bye-bye. Thank you po, Lord. Sige, start.